Welcome back to my channel. And again, this is Magkawas. At nakita nyo yung unboxing ng Rolex kanina, guys. So, this is a Datejust watch, 28mm, oyster steel, and ever rose gold in olive green dial with big diamonds inside. So this is actually 2 months old, guys. I got this from a friend. Nilet go niya, but instead of reselling it, I decided to own it. May may basbas na ni B. Pero syempre, guys, hindi ko naman kasi ugaling mag-hoard or hindi ko naman kailangan ng maraming relo. So, nakikita niyo yung isang watch na ginagamit ko, di ba? So, I have to let go of this watch na. So, share ko lang, guys, kung bakit ko siya nagustuhan. I love color green. So, color olive green yung dial niya. And it's rare daw. So, limited stocks lang yung merong ganitong style. And medyo turn na siya sa watch ni B. So, yun din, para at least turn na kami. At gusto ko rin yung color ng pagka ever rose gold niya. Kaya lang, ang hindi ko lang gusto sa kanya, guys, is yung bracelet niya. Since oyster bracelet siya, so madali siyang magasgas. So here, guys, look, mapapansin nyo, ang dami na agad siyang mga hairline. So halatang halata sa kanya. Kahit 2 months old pa lang siya. Yan. So bago pa tong watch talaga. This is 2019 model. But, yun nga, kailangan talaga maingat yung gagamit. Kasi kung hindi, mapupuno siya ng scratches. Yun. So, yun lang talaga yung kailangan naingatan sa kanya. Unlike etong isa, which is Super Jubilee, yung kanyang bracelet. As you can see. Ayan. So, continuous bracelet siya. So, ito, since maliliit yung mga links niya, hindi masyadong visible yung mga hairlines and scratches sa kanya. So, yun naman yung gusto ko sa watch na to. Kaya lang, I really have to let you go. Kasi, yun nga, nanghihinayang naman ako na i-keep lang siya. So, hindi ko naman kailangan na magpapalit-palit pa ng relo. Okay na ako sa isa, guys. Okay na ako doon. So, yun. So, kung sino man ang may gusto sa kanya, well, this is Datejust two-tone, 18K gold, and 26mm with stick luminous dial. So, yung dial niya, umiilaw siya kapag sa madilim. So, pakita ko sa inyo close up. Ayan siya. So, maganda pa to, guys, kasi maingat naman ako gumamit. Look. Yan. And I got this from one of my supplier. And yun. So, it's time to let go. So, ito yung kasama niyang box. Here and this one. Yan siya. So, since new model din yung watch, so makikita na natin yung serial number niya dun sa gilid. Kung mapapansin nyo yan, may mga numbers dun sa gilid sa loob ng relo. So, nandun makikita yung serial number niya. So, yun, guys, kung sino man yung interested to buy my watch, so just message me, PM nyo lang po ako for the price. And hindi lang yan, guys, ha. I'm also letting go of this shoes. So, ito yung nakita nyo sa aking Singapore shopping haul. So, napagtanto-tanto ko na talagang hindi siya for me. Hindi ko talaga siya ginamit. Look, so yung tag niya nandyan pa. Parang hindi talaga siya uubra sa akin. Chinelas lang talaga ako, guys. Hindi ko talaga carry mag-shoes. Feeling ko sinuot ko siya, baka isang beses ko lang siya isuot, tapos matambak na. So, bibenta ko na lang siya. This is size US 7.5. Original price niya, guys, is na mga 10,000 plus. But, yun nga, since nakuha ko siya ng sale, so, bigay ko na lang din siya at the price of 7,000 pesos. And also,
this Christian Dior saddle bag. So, dati nakikita nyo to, nagamit-gamit ko. But now, yun nga, ili-let go ko na rin siya. Here. Yan. Tara! This is nice pa, guys, ha. Maganda pa talaga siya. And, may kasama na siyang long strap. So, yung Pumeli strap na pinartner ko sa kanya is isasama ko na rin. So, I'm letting this go for only 38,000 pesos. So, kung sino man may gusto, guys, just message me. So, yun lang muna, guys, for now. So, ito munang tatlo, yung aking i-let go. Yung iba ko, actually, meron pa akong parang gustong i-let go sa ilan sa mga collections ko. Pero, pinag-iisipan ko munang mabuti. Eh, nandun lang sila. Minsan kasi, alam mo yun, yung natutuwa kang nakikita mo lang sila sa closet mo, kahit hindi mo nagagamit. Minsan may feeling na parang dun ka humuhugot ng inspiration, na parang yun yung bunga ng paghihirap mo, pagsisikap mo, di ba? So, until next time, guys, see you again and hope you like this video. Don't forget to click the subscribe button and give this video a thumbs up kung nagustuhan. Walang sapilitan, okay? So, until next time, guys, see you, bye!